Ang content ng module na ito ay mula sa pag-aaral ni Julia Wood sa kanyang research na may pamagat na Gendered Media, The Influence of Media on Views of Gender. Karaniwan, nililimitahan ng media ang portrayal ng mga lalaki at babae sa paraang stereotypical o nakasanayan na. Madalas na ang mga lalaki ay pinapakita bilang mga active, adventurous, powerful, sexually aggressive, at hindi masyadong involved sa kanilang human relationship. Samantala ang mga kababaihan ay palaging mga sex objects ng mga kalalakihan. Karaniwan silang mga young, thin, beautiful, passive, dependent, minsan pa nga ay incompetent at dumb. Madalas ang mga babae sa media ay ginugugol ang oras sa pagpapaganda ng kanilang itsura o pag-aalaga ng kanilang pamilya o tahanan. Dahil malaking parte ng ating buhay ang media, ang kanilang misrepresentation ay maaaring baguhin at balikuin ang ating pangunawa kung sino ang isang normal at desirable na babae. Bagamat meron ding stereotypical na representation ang mga lalaki sa media, ay pagtutuunan ng pansin ng module na ito ang misrepresentation ng kababaihan. Ayon sa pag-aaral, dalawang klaseng imahe ng babae ang binuo ng media, ang good women at bad women. Ang good women ay maganda, submissive at isang dedicated na housewife. Bilang mga subordinates ng mga kalalakihan, ay palagi silang natatypecast bilang mga victims, angels, martyrs, loyal wives at helpmates. Bagamat ang iba ay may positibong pinapakita sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga respectable careers, ay karaniwang invisible ito sa narrative. Ang counterpart ng good women ay ang bad women. Karaniwan sila mga witch. Sila ay hard, cold, aggressive. Sa mga children's book, nariyan ang mga witches at evil stepmothers bilang mga villains. At sa kabilang banda ay ang mga passive at magagandang prinsesa tulad nila Snow White at Sleeping Beauty. Pinapakita din na ang mga babae ay dependent o submissive sa kanilang mga dominant male counterparts. May kita ito kahit sa mga children's literature, katulad ng Little Mermaid, kung saan pinilit ni Ariel na talikuran ang kanyang identity bilang isang sirena upang maging acceptable sa kanyang human male romantic interest. Samantalang kahit sa Smurfs, mga beings na wala namang obvious sex o gender, ay makita pa rin ang ganitong role. Ang nag-iisang female Smurf ay tinawag na Smurfette, samantalang ang ibang male Smurfs ay may kanya-kanyang pangalan. Madalas din ipakita sa mga pelikula at sa media na ang babae ay incompetent, samantalang ang mga lalaki ay ang otoridad. Isa sa mga media kung saan ito makikita ay ang commercial. Halimbawa ay ang lumang patalasas ng Mr. Clean, kung saan pinapakita ang mga babaeng nakalupaging pinipilit linisin ang mga maduduming sahig hanggang sa dumating ang maskuladong si Mr. Clean to save the day. Bukod dito, hindi din nakakatulog ang mga fairy tales kung saan ang mga prinsesa ay mga damsel in distress at ang mga prinsipe ay mga knights in shining armor na dumating para iligtas ang mga helpless na prinsesa. Halimbawa nito ay ang Sleeping Beauty kung saan isang Prince Charming kiss lamang ang makakagising sa dalaga. Meron ding sex bias sa television reporting kung saan mas madaming news anchor ang lalaki. Sa pamamagitan ng pagpapakita na ang mga kalalakihan ang karaniwang naghahatid sa atin ng mga importanteng world news ay nagiging normalized na sila ang person of authority. Sa kabilang banda, sa ating bansa ay mga sexy at magagandang anchor o artista ang nasa panghuling segment na Chika Minute. Madalas din pinapakita na ang mga babae ay mga caregivers at ang mga lalaki ay mga breadwinners. Kapag ang lalaki ang naiwan sa bahay ay ginagawang comedic o played for laughs ang kanilang mga kapalpakan sa pagluluto, paglilinis ng bahay at pag-aalaga ng anak. Samantala ang mga career woman ay hindi masyadong binibigyan ng screen time habang nasa kanilang trabaho. Bagkus, pinapakita sila sa bahay na masaya nakikipag-usap sa kanilang pamilya at ginagawa ang kanilang mga motherly duties. Sa TV trope na ito ay nagmula ang unrealistic concept na superwoman o supermom, isang working mom na successful na sa career, successful pa rin sa kanyang role sa pamilya. Malaking parte din ang ginampanan ng mga women's magazine upang isulong ang stereotype na ang babae ay kailangan magpaganda
at mag-asikaso sa iba. Nariyan ang mga columns kung paano pumayat o mag-diet, latest fashion trends, mga cooking recipes at iba pa. Waring gustong ikahon ng advertising bilang mga sex objects, devoted homemakers at mothers ang mga kababaihan para tuloy ang benta ng mga cosmetics, personal care products, household appliances, children's toy at iba pa. Meron ding mga media o pelikula na nagpapakita ng mga babae bilang mga sex objects o victims ng mga lalaking aggressors. Isang malaking irony na ang magagandang qualities o stereotype ng mga babae sa media gaya ng pagkakaroon ng magandang itsura at katawan at pagiging passive ay siya ding magiging dahilan ng kanilang pagiging victim ng male sexual urges. Samantala ang mga katangian ng mga lalaki sa media bilang mga dominant at aggressive ay siyang magbibigay kakayanan sa kanila ng mga abuso ng kababaihan. Makitang madalas ang aggressor-victim roles na ito sa mga music videos kung saan ang mga kababaihan ay palaging mga sex objects. Karaniwan sila ay sumasayaw habang nakasuot ng mga revealing clothes upang kunin ang atensyon ng mga kalalakihan. Sa mga X-rated films ay palaging dominant ang kalalakihan at makikita ang mga babae ay may positibong response sa iba't ibang uri ng abuse mula sa kanilang lalaking scene partner. Ang exposure ng mga viewers sa ganitong uri ng media content kung saan ang mga karakter ay may positibong reaksyon sa sexual violence ay nagdudulot ng normalization nito. Ibig sabihin, ang forced sex ay mas nagiging katanggap-tanggap sa mga lalaki, samantala ang mga babae ay nagbibigay ng mas malaking tolerance sa sexual violence dahil akala nila ito ay parte ng normal relationship. May mga pag-aaral na nagsasabi na ang ganitong uri ng mga media content ang nagtatanim sa isip ng ibang lalaki na ang rape ay okay lamang gawin. Kaya ikaw, bilang isang media literate, huwag mong hayaan na maging normal na parte ng iyong pamumuhay ang mga maling media messages na iyong napapanood.